ꯄꯤꯗꯕ Akwai tamai na haro lamnang pagkok sinibay sa magising dari. Maya makut halok bidano, manayat saksiyan akwai hagi madungra. Dengan matasing sisu.
puto niya na baliw. Ano ba? Ano kimitay si na si Badi ka ano ba na ito kasi ki hindi na ko yung halok hindi na naman ang tawa. Ano na natin gari sinaw si Bo. Kumitin ba niya lagi?